Ano nga ba ang meron sa Bata at palaging napakaraming tao lalo na pag Biyernes? Iba-ibang lahi ang makikita mo dito. Pinoy, Indiano, Pakistani, Bangladesh, pati na rin Saudi at iba pang mga lahi. Alam nyo ba na ito kasing Bata or New Bata na tinatawag ang sentro ng kalakaran o negosyo para sa karamihan? Katulad ng iba, ako ay nagpupunta dito para din magnegosyo at minsan mamili na din ng mga pangangailangan ko. Marami dito mga nagtitinda na kapwa ko OFW. Pero sila yung kung tawagin sa atin bangketa or yung nagtitinda sa mga gilid ng kalsada. Ako naman ay hindi ganyan dahil ako naman ay isang online seller dito at ilang taon na nga lumipas ay dito pa rin ako at ito ang hilig ko. Para sa karamihan nating OFW, ang Bata ay puntahan para maggrocery, kumain, magkita at magsaya. Sa amin na mga OFW, na iba, ang Bata para sa amin ay isang lugar para magkaroon ng kaunting kita para mas gumanda pa ang buhay ng aming pamilya. Kaya madalas ang vlogs ko dito sa Bata dahil dito nagumpisa ang mga pangarap ko noong 2017 hanggang sa ngayon ay dito pa rin ako para magpatuloy sa isang magandang buhay ng pamilya ko. Ikaw, ka-OFW, ano ba ang dahilan mo? Bakit ka palagi nasa Bata?